Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning sa lahat ng mga kabisyo kong mga Gen X na kahit may edad na, may asim pa. Shoutout naman sa lahat po ng mga Gen Z na nakatutok sa atin ngayon ng mga millennial na rin. Mga baby boomers. Hi na baby nakatutok ngayon. boomers! Good morning. Sa mga Gen Z na mahihilig sa mga asim na Gen X. Ay, pag-usapan natin yan. Shoutout sa inyo! Listen up! Listen up! Listen up! Come on! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod, kakasigaw. Darating ang panahon na magtatagumpay. Break it down, yo! Break it down and shout out sa lahat ng mga Gen Z na naaasiman pa in a good way Oo. sa mga tita. Nagka-crush ka na ba sa tita? Oo naman. Ay talaga ba? Oo. Bakit mo na-crushan? Bakit na-crushan ng isang Gen Z, ang isang Gen X or millennial? Okay. Kasi alam mo, may mga nagkakagusto na Gen Z sa mga Gen X dahil nakikita namin siguro na mas yung pag-aalaga nila sa sarili. So yung sinasabi mo na yung mga pag-aayos. Gen Z hindi nag-aalaga ng sarili? Tsaka yung siguro yung mindset nila, iba, mas di ba? nakakatalino. Malawak na, oo, correct. nakakatalino. Hindi, tsaka ano yan, ako wala ko nakikitang mali eh. Sa kunyari, may relationship ang isang Gen X at isang Gen Gen Z. Z. Di ba? Okay, hindi. Bata ka pa kasi. 25 ka lang eh. Tatanungin ko sana kung sino yung parang pinaka-youngest na nakarelasyon mo. Kasi nakakatakot naman kung may 15 years old, di ba? Wala. Huwag naman. Hindi, Wala bata ka naman. pa. So, hindi siya question para sa'yo. Sa akin mo siya itanong. Dali. Okay. Ako magtatanong. Ate, ilan yung anong edad ang pinakabata mong Hindi, naging o kaya karelasyon? yung... Hindi, wala akong batang karelasyon. Ako yung bata. okay. Ako yung bata. Pinakamatanda. Pinakamatanda na Naging naging karelasyon karelasyon ko. Or time, difference in years. Okay. 11. 11 years. Oo. 11 years Senior na yung... ngayon yun, no? Oo nga, senior na siya. Baka nasa kabaong na yun. Pero grabe ka naman, hindi. Nasa 6 feet below the ground. Sobra ka naman. Hindi naman amoy kabaong lang. Amoy cabinet. Oo. Tapos kung, kaya gets ko yung sinasabi mo na, kaya kunyari yung mas bata, trip nila minsan yung mas matanda. Because of the, ano sabi mo kanina, parang malawak na yung Mindset, pangunawa oo. di ba? Mas malawak na yung Kalmado na pangunawa. sila. Correct ka. Ang eksena doon, yung mga mabababaw na mga bagay, hindi na masyadong pinapatulan Tama. kapag may edad. Saka meron na ding, meron kasing certain degree of confidence kapag Oo. ka mas matanda. Parang parang ang angas nung dating nun eh. Di ba? Parang yan. ang angas nito. Parang kaya ako nitong protektahan. Tsaka Tama. higit sa lahat may pera siya. Oo. Di ba? Hindi kayo yung... Kasi kapag ka minsan ka-batch mo, parehas kayong mahirap eh. Parehas Totoo. kayong hampas lupa. Di ba? Wala kang makuha Wala. Kapag ka wala siyang pera, wala ka rin pera. Tama. Di ba? Pero kapag ka yung karelasyon mo mas matanda sa'yo by years, malaki yung posibilidad. Hopefully naman, di ba? Tama. Na yung mas matanda, mas nakakaluwag-luwag na sa buhay. Tunay. Di Alam mo, ba? ante, ngayon, ang daming mga Gen Z or millennial na umiibig sa mas matanda sa kanila. True. Lalo na kapag babae. Ang Oo. babae, napapansin ko ngayon ng mga Gen Z at millennial na gusto nila mas matanda talaga sa kanila. Hindi lang basta matanda Hindi, wait lang. Mga babaeng Gen Z at millennial Yes. ang nagkakagusto sa mga mas matatandang, Na mga lalaki. tito, mga Tito na, angkol. angkol na. Mga angkol. Mas masarap doon kasi. Tsaka Oo, may parang asim. dama Oo. nila na mas mapoprotektahan ako nito. True. May ganun kasing pakiramdam Mas eh. maiintindihan ako nito. Oo, yun yung, tsaka yung nandun yung, yun nga yung sinasabi ko kanina, yung parang bang confidence level na, Oo.
alam ko na lahat ito, 'di ba? Napagdaanan ko na lahat ng mga 'yan. Meron ng wisdom. Tsaka ito talaga yung dahilan diyan eh. Bakit yung mga Gen X, yung mga older millennials, bakit sila hanggang ngayon mukha silang bata? Kaya tuloy yung mga Gen Z nagkaka-crush sa kanila. Kasi uulitin ko po totoo talaga to. Una na po kasi kaming naging pangit. Totoo 'yan. Promise, ang dami pong nag-glow up. 'Di ba? Ika nga ng mga Gen Alpha, 'di ba? Nag-glow up. That's ano ba 'yung sinasabi ng anak ko? English speaking kasi anak ko, nakakainis. Akala mo lagi naka-aircon eh. Ano sabi? Basta sinasabi niya that's basta glow up, parang nag-glow up kasi. Kasi totoo naman, yung mga Gen Xers na dati mukha talagang hampas lupa, mukha talagang kinayod sa kayuran ng nyug yung mukha, Tama. 'di ba? Ngayon kasi may pampafacial na, may pampa-rejuve, may pambili na ng mga kung anik-anik, 'di ba? May pampaganda at pampagwapo na. Alam mo, bilib lang ako sa mga Gen X, kayo nagpatotoo ng theory ni Charles Darwin. Aha. Survival of the fittest. Anong theory? Ano sabi mo? Theory. Ano ni Charles Darwin? Teorya ni Charles Darwin. Hindi, English. Wag na, Tagalog lang naman ako eh. Parang mali eh. Hindi, Ano? yun. Yung teorya niya sa evolution hindi, ng mga English ng ano. Theory? Yan, very good. Subukan nyo talagang sabihin churi. Churi na. Yeah. Theory. Yan. Theory. Sa theory ni Charles Darwin na yung evolution. evolution of man. Akala ko, nakakaloka. Dati hindi pa masyadong na-develop yung itsura. Homo erectus. Erectus to Homo habilis, sapien, ganyan. Homo sapien na kami. Oo. 'Di ba? Kasi Diba? una na nga kami naging tsaka. Kaya diba, by the time na tumanda kami, mas masharap na kami. Kaya mayroong mga nagkaka-crush pa rin. Pero wag po nating kakalimutan na usually these older people are already taken. Tama. Paalala lang po Tama. na itong mga taong to na mas matanda, kadalasan, sa tingin ko taken na po sila. Tama. Meron na po silang mga asawa, may sarili na po Partner. silang kapartner, Tama. 'di ba? Hindi ka papasok diyan porke bata ka, sariwa ka at meron ka ma-offer na kung ano-ano sa kanya, Tama. 'di ba? Kasi marupok din kaming mga tita eh. Huwag yung taken for granted. Correct. Yung taken for granted, pwede yon. Oo Na nga. walang karelasyon. Ayan. Yan. Pwede kang pumasok dyan. Oo. May makaka-entry point ka dyan. Pero yung taken siya, wag. Huwag mong sirain. Wag mong sirain yung relasyon. Tama. Isipin mo, para Warakin mo lang. Correct. Ang alin. Yung relasyon o yung tao? Pwede. Hindi, charot. Hindi, wag. Wag mo Masama. wag mo papasukin. Isipin mo, papasok ka sa isang relationship, masaya ka, pero may tao kang tinapakan. Nasasaktan. May taong nasasaktan, may taong nawarak yung pag-iisip, puso, may mental health na matindi na yung anxiety, 'di ba? Nang dahil sa dahil sa kalandian mo. Tama. Okay lang lumandi na mas matanda sa walang problema diyan basta hindi siya taken. Okay lang luminde. Basta nagkakaintindihan kayo ng nilalandi mo kahit may asawa siya. Oh, hindi! Mali! Mali! O, sasya mga kabisyo, Ay, naku, hala ka pag nag-second coming, tas yan yung ano mo. O, sasya mga kabisyo, mali! Mayos ka! Magbabalik po kami, kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello! At akong kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo!